Yung inspirasyon ko po yung makatulong lang din po ako sa mga kasama ko Tsaka makatulong po ako sa pamilya ko, sa dalawang anak ko, sa tatay ko para kahit paano po may tulong. May pangalan na po kasi tayo kaya sayang po pag hindi po pinagpatulong. Sa pagpaparescue po, nagkaroon po ako ng direction din po na may ginagawa po ako kaysa sa wala. Siyempre gusto ko rin po yung ginagawa ko. Yun nga po dahil sa nagtitinda ako, nakakatulong po tayo sa mga kasama natin, sa pamilya, mga kaibigan. Ako po si JR Orlando, anak po ako nung may-ari nito, ng Washington Paris, na dating Lovers in Paris po dito sa kabilang bangketa. Nag-start po yung Washington Paris noong 98, 99. Simula dati po, ayun pa rin po yung tinda, yung lechon, kawali, Paris, tsaka tokat baboy. Simula po nung galing sa tatay ko po itong Parisan, wala po kaming binago. Ayun pa rin po. Nung pandemic, sarado po kami. Tapos naisipan ko po na, siyempre, wala naman po akong ginagawa. Tapos napahinturin po ako sa pag-aaral. Kaya naisipan ko po buksan ulit kasi sayang, nahinto nga po kami, ang dami po naghahanap. Nung nagbukas po ako ulit, ang dami pong tao Hindi ko po sukat akalain na marami po punta kasi matagal nga po kami nagsara Tapos hanggang sa meron na po akong number. Yung pila po kasi, para hindi po magulo. Boss, magkano po yung pares nyo? Siguro po yung pagkakaiba po ng lechon kawali namin, isang buo po kasi siya Yung labas po, ayun po yung crunchy, yung loob po yung medyo juicy. Ilalaga po muna siya. Pag malambot na po, pag luto na po yung hanggang loob, hahanguin po tapos re-rest po muna bago i-prito. Naka-deep fry lang po talaga siya. Wala naman po iba nilalagay, yun lang po. Yung lechon kawali po natin, hindi po siya batok. Ano po talaga siya? Jempo. Tsaka hindi siya frozen. Kasi po yung karamihan, di ba po, yung frozen ginagamit as bato. Kaya sa atin po talaga, fresh lempo po talaga. Ayun po yung pinagkaiba namin. Kaya siguro, binabalikan din po talaga tayo ng mga customer. Ang lechon kawali naman po kasi boss pare-pares lang po talaga ng prito lang po Ang nagdadala lang po yung sausawan pag sinasawsaw yung lechon kawali sa sauce. Yung sausawan po namin, timpla po yan ng airpot po. Ayun po talaga yung binabalikan din po Dito nyo lang po matitikman yun. Wala po katulad yun. Minsan niya po nangingi, tas ginagawa yung sabaw. Sinasabaw po sa kanin. Pwede po silang humingi ulit pagka naubos. Wala po problema doon. Yung sa pares naman po namin, hindi po siya yung matamis na pares. Yung savory lang po yung flavor niya, hindi po siya matamis talaga. Hindi rin po siya yung malapot na pares. Saktong labnaw lang po, tsaka lapot. Tsaka yung laman po natin is CAMTO part po talaga ng baka. Dito po sa atin, hindi po tayo kasi nagamit ng frozen. Meron po kasi mga customer na ayaw ng frozen. Kahit sa lechon kawali po, hindi po frozen yung gamit natin. Tawa naman po nung nakakaubos naman po tayo ng 10 to 12 kilos ng baboy, tsaka 7 kilos to 8 kilos ng CAMTO. Yung sa airpot ko pa po, 30 kilos, 15 kilos, 20 kilos ng CAMTO. Kaya kahit pa paano naman po sa ngayon, okay naman po, nakakaubos naman po. Siguro po kaya tayo binabalikan boss kasi lechon kawali natin crunchy. Tapos yung loob juicy, yung malambot po yung loob. Tapos yung sa pares naman po, yung sabaw po, masarap po igupin. Pag lalo may sili, sa lechon kawali may sili rin po. Yun, gusto po nila yun. Siguro po yung mga bagong customer, may kita po nila yung presyo mataas. Parang, syempre, mataas naman po lahat talaga yung piliin. Huwag nyo na po muna tignan yung presyo. Try po muna nila yung pagkain. Yung quality naman po talaga yung pagkain. Yung lechon kawali with rice po, 135 with rice and soup. Tokat baboy, ganun din po, 135 with rice and soup. Tapos yung pares po, 95 with rice.
Punta lang po kayo dito boss sa 6838 Washington Street, tapat po namin Barangay Pio del Pilar. Bukas po kami dito 5 PM hanggang 2 AM, Monday to Saturday po. Kung gusto niyo po makatikim ng lechon kawali, crispy lechon kawali, panerno po ng sabaw, ng pares, tsaka masarap po na sausawan. Dito lang po, punta po kayo dito. Salamat din po sa mga customer namin na talagang bumabalik-balik po dito. Salamat po sa inyo. Boss, magkano po yung pares nyo? 95 lang boss. Yung lechon kawali po. 135 po with rice and soup. Sige, pa-order po ako ng isang lechon kawali tsaka ng isang pares. Tag isang order. Opo, tag isang order.